Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Ang videong ito ay compilation ng mga fans or crowd reaction ng labang Manny Pacquiao kontra kay Marquez sa kanilang huling banggaan. Mapapinoy fans man o dayuhan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Halina't sabay natin panoorin. Pero kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe at notification bell button. Palike na rin ang video para updated ka sa mga bago kong uploads. He knocked him out. Oh my God! 6 rounds. He's done. Oh my God! He's still down. Oh, it's over. Oh my God! Oh my God, dude! Is he dead? Oh shoot! Oh my God! Laglag! Laglag si Manny! Laglag si Manny! Laglag! Yan! Patay si Manny! Parang pinapigil sa akin. Laglag, tapos. Oh my shit! Get him, get! Right by the bell! Right hand. Shit! Oh! What happened? Look at this! What? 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 Oh my God! No way! Oh, God! What a victory for Juan Manuel Marquez! Gets his feet back and tries to roar back to Leo Pacquiao with the right hand. Oh my God!
Oh my God! Oh my God! Ano nangyari kay Oh shit! Oh my God! Oh no! Labayagan! Oh my God! Panoorin nyo rin ang video ko na Pacquiao versus kay Ricky Hatton, priceless crowd reaction. Nasa baba ang link at ito ang preview sa video. Sana nagustuhan ninyo yung video. Salamat sa panonood mga pre. Amping.